Magandang araw mga kaibigan. Ngayon naman po ay pakita ko sa inyo kung paano ako nagre-restore ng headlight. Hindi naman po lingid sa atin na ang mga headlight ngayon ay gawa na sa plastic. So yung normal wear and tear, pati na rin yung mga na-expose sa laging naiinitan, naka-expose sa araw, pati na rin yung sabay na uulanan sa labas, nakaka-contribute yan dun sa paglabo at paninilaw ng lens. So ngayon, pakita ko lang sa inyo kung ano ba yung procedure ko kung paano ko ito i-restore. Pakita ko rin sa inyo yung headlight ko. So ito yung headlight ko. Medyo maganda pa naman siya. Kaya lang, ang problema itong nasa itaas na part. Ayan o. Kung makikita niyo itong portion na ito, naninilaw na yan. Siguro dahil sa ito yung laging naaarawan, nauulanan. So ayan, may mga mancha-mancha na siya. Hindi lang masyado makita sa camera. Ito medyo malabo na lang din ng konti, hindi lang pansin sa camera. Tapos marami na siyang marami siyang mga tusok-tusok, yung parang tinamaan ng mga buhangin. So kung tignan natin tong kabilang headlight. Ayan. So parehas lang sila ng ng damage. Ito yung mga unang naninilaw. Itong nasa ibabaw. Pero kung titignan niyo yung kabuuan ng lens, mukhang okay pa naman siya. Kaya lang ayan, marami na talaga nung may mga tama na. Yung parang natamaan ng mga buhangin. So gagawin ko ngayon, ipapolish ko siya para matanggal ko yung paninilaw, pati na rin yung mga butlig-butlig, yung mga tinamaan ng buhangin, para maging smooth uli yung surface niya. So ito yung mga gamit na kailangan natin. Siyempre kailangan natin ng masking tape para matapean natin lahat ng gilid para hindi madamay sa pagpapolish. Kailangan din natin ng liha dahil mamaya magwe-wet sanding tayo ng mga lens. So sisimulan ko yan sa 400 grit para dun sa mga naninilaw at yung mga malalalim ang gasgas. Tapos susundan ko yan ng 1,500 grit at ipa-final ko ng 2,500 grit. Tapos syempre kailangan natin ng rubbing compound, ng polishing compound, at panghuli yung wax. At ang gagamitin ko makina dyan ay straight grinder. Pero itong straight grinder na gagamitin ko ay merong speed selector. So iseset ko lang siya sa mababang speed para maiwasan ko yung matunaw yung lens. Ganun din, kailangan ko syempre ng dalawang pad. Yung isang pad, itong orange pad, ay gagamitin ko sa rubbing at polishing compound. Tapos ipa-final ko siya ng finishing pad para dun sa wax. Siya nga pala, kung meron din kayong rotary buffer, mas magandang gamitin nyo rin to, lalo na kung hindi pa kayo sanay na mag-polish ng salamin. Kasi minsan pagka nadidiin kayo dito sa straight grinder, merong tendency na matutunaw yung lens nyo. Ito kasing rotary buffer na ito, kahit idiin mo to, hindi masusunog yung lens. Kaya lang, sa experience ko kasi, kaya itong ginagamit ko, mas nakukuha ko yung pinakamagandang result dito sa straight grinder o sa straight polisher. So, simulan ko lihain ng 400 grit. Babasahin ko to, tapos lilihain ko itong upper portion kung nasaan nagko-concentrate yung paninilaw ng lens. Tapos susundan ko ng 1,500 grit. Gagamitin ko naman ito para sa buong lens na, at ipa-final ko yan ng 2,500 grit.
So tapos ko na siyang lihain. Kung sasalatin nyo, makinis na yung kanyang surface ng lens. Wala na yung mga parang butil-butil kanina. Hayaan nyo lang siya na malabo kasi yung labo na yan, fine scratches yan. Na ang magtatanggal naman dyan is yung rubbing compound, susigundahan ng polishing, at poprotektahan naman ng wax. Ito, tapos ko na siyang i-rubbing compound. Second step, papalishing ko naman. Sasalitin nyo yung lens. Kailangan hindi ganun kainit. Kasi sa bilis na ito, syempre nag-iinit itong lens. So salatin nyo lang. Malalaman nyo na pag sobrang init, pagpahingayin nyo muna. Para maiwasan nyo yung matunaw, yung plastic. Tapos ko nang i-polish. Kung makikita nyo, para na siyang bago. Malinaw na malinaw, makintab, at saka napakadulas. Walang defect. So ang last step, iwawax ko na for protection.
tapos ko na. Tignan nyo kung gaano kalinis, kakintab, at gaano siya kakinis ngayon. Mukhang brand new na. So, ganun lang yung pagre-restore ng mga faded na headlights. Kung nagustuhan niyo ang video ko na ito, please share, like, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. So mga kaibigan, maraming salamat. Until next time, God bless.